So ayan, good morning sa inyo guys. Dito po kami ay magti-testing para ganahin po namin yung panel bago namin ikabit. Ayaw! Dapat niya, galing ka lang. Dali na! Dali na! Okay? So walang problema natin. Walang problema yung Lining. panel at saka yung sipit, pati sublight. Yes. So yung ano, Alright, so yun yung yung kita nyo naman. pakinggan natin, no? Panel. Linisin natin to para may balik natin sa Ito na ako ng testing tayo para makita niya. Right? Let's go. Nakapadali lang yan niya, di ba? Napadali panel? Nakapadali. Nay, nakapadali lang na. Oo. Pwede pala yung nakapadali. So yung pinito natin, buksan natin kung wala na siyang dumi. Yan o daw nga eh. Yan o daw nga eh. Sige, patayin mo na siya. Lipat mo isa no. 2.6. Ha? Sa 2.6. Lipat mo sa 2.6. Anong titingnan natin? Dito. Patayin mo na to. Ayan, Patayin na yun. Oo, ano yung lipat? Ito nga eh. Tingnan natin. Interrogation. Iwan nyo doon. Iwan nyo pa yun. Buti ko muna. Lipat mo isa no. 2.6. Sige, lipat ko. Paano tanggal to? Dali mo. Saan yung pilit mo? Ito dyan, ang sobisya. Dala misa lang. Lilipat natin. Meron intro dyan? Meron. Yan po. Intro muna. Yan po si paring Albert. Ang electrician namin. Ito naman to si paring Justino. Bisor ho. Mahaba yan. Mahaba yan. Pinapanood niyo po ngayon kung paano siya mag-splice. Okay, like and subscribe lang po. Malaki pangangailangan na po nito. Ito po ang kanyang bagong project ngayon. FDAS po. Sana matuwa kayo sa panonood. Huwag na kayo magturoan. Kulang sa gamit, baka may mag-sponsor dyan. Stanley, baka naman. Stanley, baka naman. Yan po yung ginagawa namin ngayon. Po yung cameraman niya. Ngayon sa sobrang tagal ho, ay nangangalay na ako. Ayan na po, to be continue tayo. Nakapagkabit na siya ng device. Pag-splice na rin po ng wire yan. Parang Justin ah. Ilang device na rin. Kung nakapanood nyo ito, sana pagawa kayo sa amin. Thank you sa panonood. Bye-bye!
So dito guys, nandito naman kami sa taas ng kisame. Nag-splicing kami. Yun, papakita ko naman sa inyo kung paano mag-splice sa box. Paano i-connect. Pero doon ko na ipapakita sa pangalawang box kasi naumpisan ko na yung unang box. So tara, let's go. Yun, dito na nga guys yung pangalawang box na. So dito guys, yung proseso pa rin tayo kasi ganun pa rin yung pagka-layout nito. I-splice ulit natin yung dalawang pula. Pagsasamahin ulit natin yung dalawang pula tsaka yung dalawang itim, sasamahin ulit natin. Ito naman yung droppings ko na sa fire alarm. Yan, papunta na to sa baba. So tara, splice natin. So guys, yung pula muna uunahin natin. Ganito. Yan. Ilulok muna natin siya ng ganyan para maganda tingnan kaya hindi siya magkalag dito sa box. Yan. Tapos higpitan naman natin para hindi pumalas. Higpitan natin yung pagkaka-splice niya. Para hindi mag-aberya. Tapos kung mahaba, putulan na. So ayan na siya. So same process ulit. Splice. Lock muna natin. Ayan. Tapos higpitan. Putulan natin yung sobra konti. Yan. Tipan naman natin. Smoke din to doon. Nandun. Tapos smoke din dito. Ito na yung droppings din. Dapat pag magda-droppings kayo, may tagging kayo. In tsaka out. Ito kasi yung tagging ko into para hindi nalilito. So mamaya lalagyan natin yan ng flexible. Pasok muna natin to. So tara, lipat naman ulit tayo sa kabila. Ito naman guys, tapos na kami mag-wiring.
tatakpan namin yung cover plate. Ayan, tinatakpan ng kasama ko. Bawat kasi box nito may mga fire alarm na nakalagay. Oh. Oo, kasi kataburan yan. So dito nga guys, pabrika nga pala yung pinag-layoutan namin ng para sa smoke. Ayan. Nandito po kami sa taas ng Kisame. Ayan. Pabrika yan ng mga gloves. Ha? Oh, yan, yung orange. Dito naman guys, maglalagay na kami ng flexible. Yung kasama ko muna yung papalagyan ko ng flexible kasi punta rin ako sa baba. Dito po ay naglalagay na po sila ng smoke. Nilalagay na po nila. Dito. Dito naman po ay nagkakabit na po kami ng bell tsaka sounder. Nakakabit na po ng kasama ko.
nagsama? Hindi sama. Inino ko yung number ng phone sa kapit eh. Ayun guys, hanggang dito na lang po muna yung video natin kasi mahaba na po. I-update ko na lang po kayo sa aming part 2. Salamat po sa panonood nyo guys. Like and subscribe na lang po sa aking channel. Thank you po. Bye bye.